mga bata ba? Hi Wow! guys! Ay, di ba galing kayo ng Norway? Oo. May snow rin doon. Oo. Ayan guys, kasama ko si Frenielyn. Ala, grabe. Tingnan mo jacket ko. Ayan na oh. Hi guys! Hindi ko nga alam kung waterproof naman ata ito. Para kami mga bata. Guys, ang lamig sa paa guys. Ganda no? Ayan. Yung dalawa oh, nandun na oh. Hindi mo nagawa to kahapon? Nag-video ako pero sa mga lugar lang, hindi ako nag-ano. Ayan. Yan, kasama ko ulit guys ang bonggang vlogger sa Madrid. Hello mga labs! Hindi siya nag-vlog. Kasi marami na raw na-vlog sa Yellow. Alam mo, mag-vlog ka lang ng mag-vlog. Sige guys, oh yeah! Ginamit ko Hanggang, yung pinakamakapal kong jacket. hanggang bukas to, di ba? Itong, oo. It's ready! Uy, ang cellphone ko! Na! Truto. Isang bigat. Ito. Tarar. Guys! It's second day! Labas ng Palacio de Yen. You're so cold! Guanti. I'm so cold! Bebe, lagay mo sa bebe. Oh, baby, sakit eh. Ay, ako! Sakit! Oh, ang galing! Diyan, sabi ko sa'yo na ikaw magtanggang. O, hindi na, sa ka na-vlog. Ano ka, ma'am? Ay, sige! Nak! Nak! Halika, punta ka dito. Pwede phone mo, lubat na ako. Munti ang phone mo na. Carissa! Guys! Carissa! Baby! Hello mga loves! Snowy Madrid! Hello! Grabe. Sige, nak! Kayo din picture. Hagi sa taas! Okay na?
Si Hala! Carissa, Hi, Ben! mga loves! Si Carissa na di busy naman sa kakahagis. Hello, mga loves! Hello! Big snowball. Snowy! Magawa ka mas naman. Dali. Ay, magsulat ko pangalan ni Para. Na-on mo na? Mga loves, tingnan nyo ang aming mga tanim. Oh my God, natabunan na ng snow. Ito yung tubig namin. Ayan. So, hindi na siya green plants, kundi white plants. Ayan, sobrang kapal na dito. p.m. here in Madrid, Spain. So, update. Yan na yung snow. Sobrang kapal na. Saglit lang, anong ko munang kwan. Ang tanglad ko. Ang tanim namin. Bawo, pilingon siya, oh. Hayaan mo siya kasi mawala man yan. Di okay na, ganun mo. Update sa tanglad. Update sa tanglad, puno na ng snow. Bukas ng morning, dito kami mag-breakfast. Pilingon, oh. Wag, be, kay ano, be? Sandod siya. Yan. Yan ang napala mo. Bahala ka dyan. Bahala ka. Kasi sabi ko sa... Bahala ka. Magtiis ka dyan. Labs, 1:30 na ng madaling araw. Ayan, sobrang kapal na ng snow. Umihi ako at sinilip ko. Kapal. Baka bukas hanggang taas na to. Kasi continue pa rin pag snow dito. Hindi siya ano. Oh my God. Yung mga tanim kawawa. Nine in the morning. Third day of snow. Ito na. Hindi na mabuksan, guys. Oh. Hanggang taas. Tama ang ako. Hanggang taas na ang snow. Hindi lang tao pakita lang ang diriyo. Oo. Ito kakapal. Oh. Ganyan. Sobra na isa ka ano, kadangaw. Ala. Pero mawala na to bukas, no? Hindi pa. Mga labs, it's already 9:19 in the morning. Currently situation outside. This is along Bravo Morillo.
Ayan. So, yung mga bahay, oh. Bi, yung mga kotse, oh. Venga, vamos! Isang linggo nga, nasa nabasirada lang. Wala nang pupunta ng mabasirada. Bravo Murillo. Oo. Venga. So, wala nang makadaan na sasakyan. Wala, no? Walang biyahe. Oo. Walang biyahe. Stranded. Ano lang eh. Wala, bahala ka dyan. May iwan ka! Hindi na kaya ng ano eh. Lahat lagyan pa lang ilang katerbang kasi Wala, hindi ito matutunan. Hindi ito matunaw agad. why you not washing? Ay, naku. Aquí se puede caminar. Claro. Oh. Tengo guante de nieve, si mira arriba ahí. Si Kono. Allah! Sí. Papasok sa work. Hi mga loves! So, ito yung third day of snow dito sa Madrid, Spain. So, mula kanina dun sa bahay namin, sarado lahat ng store. Dia, yung McDonald's. Malik. Tiger, Malik, mga Asian store, sarado lahat. So, we'll see mamaya sa resto namin kasi yung ibang nagpa-reserve, Ngayon nag-cancel yung panggabi. cancel. Yung panggabi. Kasi, hindi talaga pwede. Hopefully, magsara kami. Ayan, ito na, sobrang kapal. Tsaka Yes. stranded lahat ng mga kotse, mga bus, walang masakyan. Look. Oh. Ay! Ang lalaki. Hindi, sa mga ano yan. Ah. Bubong. Tayo na. Uy, nagtapo no sa bintana. I can see you eh. Oh, sige, go. So, ito yung labas na restaurant namin. Puno ng yelo. Si. Ayan. Ito. Sarado pa kasi So, we'll see. Mamaya, kung anong update namin kayo. Time check, 6:30 p.m. Madrid time, Saturday, January 9, 2021. Maliwanag na maliwanag dahil sa snow. Picture na tayo lahat. Oo, dyan tayo. So, mag-picture taking ang Team Fabiola. Be, tapunan mo si ate. No, that one, no. Wag ako. Malakas. Mino. Metro Tituan. Ayan, puno din ng yelo. Pati sa ano, Bi, oh, hagdanan, oh. Bi! Pati hagdanan.
Good morning, loves. Today is Sunday, this January 10. So nag-stop na yung Yung Oo. Nag-stop na yung snowfall dito sa Madrid, Spain, pero hindi pa ganong natunaw yung mga snow. Sobrang dami pa din. Papasok na kami sa resto. Pero pag wala namang gaanong tao, uwi din kami. Pero magkakape muna kami ni Teddy Bear. And medyo maganda na yung weather kasi may init na siya. Ayan. Pero hindi pa rin hindi pa rin available yung mga kotse, buses, taxi, no? So, yan yung sitwasyon ngayon. 12:30 na ng tanghali dito sa Madrid, Spain. So, daming tao sa kalsada. Along Bravo Murillo ito. So, hindi pa natutunaw yung snow. Pero, maganda na yung weather. Hindi malamig. Hindi siya sobrang lamig. Papasok na ang Team Pambiola. Ito yung sa labas ng resto namin. Nag-picture taking muna kami bago papasok. Ayan. Yung boss namin nandun na. Nauna pa siya sa amin. Mga loves, 9:40 na ng gabi dito sa Madrid, Spain. So, ito yung pang 4th day. So, kung napapansin nyo, medyo tunaw na yung ibang snow. Pero, yung mga public transport, hindi pa rin siya pwede. Pero may nakita na kaming taxi kanina, tsaka ibang police car, at tsaka private car. Pero yung sa mga looban na kali, hindi pa talaga pwede. So, ayan, medyo tunaw na yung iba na dinadaanan ng mga tao. Pero, malamig na siya, sobra. Ayan. Ayan mga loves, dito nagtatapos ang pag-share ko sa inyo ng experience namin for 2021 snowstorm dito sa Madrid, Spain na tinatawag nilang FELOMINA. And sa mga taga-Madrid, panatilihing mag-iingat kasi sobrang tulas ng kalsada ngayon hanggang bukas. So if you like this video, please give a thumbs up, please comment and share. And sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe and please click the notification bell so that you will get notified on my next vlog. Thank you so much mga love. Please keep safe and I will see you on my next vlog. Bye! Mwah, mwah, mwah. Bye!